guys. At ayan na nga mga kaparty, naglalakbay kami ngayon ni Baby Aki at kasama ko si DJ Rizz. Tamang lakad lang kami upang si DJ Rizz ay makapag-jogging at makapag-exercise na rin. Malapit na kasing lumabas ang aming anak. Alright! Alright! Hey, wait mo kami! Aki! Okay, wait! Tatakbo ka na, bilis! Jogging! Jogging ka na, jogging! Gusto mo, bilis! Andyan na kami! Run na, run! Yan, diretso! Bilis! Run! Run! Saan? Oh? No, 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 no. Doon, doon! It was at this moment that he knew. He fucked up. Sliding na sa... Doon! Baka sira. Saan punta? No, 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 no. Magkano yan niya? Halika na, mamaya na lang. Halika na, yaman siya. Halika na. Halika na, papabayaran natin kay Mama Layan. Ay, gusto mo yan? Ito, No, airplane. no, no, no. Wala mo, TV, isko mo, tali mo sa kanya, tali mo dito. Tali mo sa kamay mo. Happy ka, happy? Happy? Ha? Airplane na si Aki, oh. Wow, airplane. Walang truck. Spider-Man, ang airplane. Ginagawa mo? Masyadong mahigpit. Tara na! Let's go na! Ayan, nakabili si Aki ng spider airplane. Oh no! Saan punta? It was at this moment that he knew. He fucked up. No, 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 no. Oo. Ginagawa mo? It was at this moment that he knew. He fucked up. A few moments later. No, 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 no. Oh no! Tinelas. Ginagawa mo? A few moments later. At ayan na nga, lumabas na si Kuya Drake Yvot, dala ang kanyang super duper samurai. Mag-slide sana sila ni Baby Aki, kaso basa. Kaya ngayon, magtatakbo na lang sila at magja-jogging. Tamang lakad ang dalawang magkapatid. Aww.
Sabi mo, hi guys. Guys, this is my video. I have a espada like katana. What's that? Because I have a... This is go here and the playground is... Slide is closed now and then wala na. I can climb in the mountain. Cedric! Best ka na! At ayan na nga mga kaparty ni Yvot. Kitang-kita natin si Baby Aki na mukhang masaya sa kanyang bagong airplane. At ayan, sinusundok-sundok niya si Santa Claus kung ito ba ay tunay. Alright! Dami ng smoke, nag-load, nag-lock, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang dope, nag-dope, kasi bigyan na behave. Dami ng smoke, nag-load, nag-lock, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang dope, nag-dope, kasi bigyan na behave. Dami na bullshit na nangyari. Sige, tsagaan mo lang buong biyahe. Sige, sumagat na puto lang tali. E di lumipas, bago lumaghari. Dami pataling galing mo magtari. Bakit dumilim, tawagin ng pare. Bakit tumikim, isipin kung bakit. Sige, palihim mo lang ginagamit. Kasi back time when I need to get off pain. Don't lie, get a weed, making more jakes. Getting high, gotta leave in my own way. Tongue tied, I believe it. A few moments later. Paano magsuot? Suot mo nga. Suot mo nga. Paano? How? Paano pa? Paano? Lagyan mo dito. Sa hair. Dito. Hello? Aki?